Good afternoon guys. Hello. Good afternoon sa lahat. Good afternoon sa aking mga kayahay. Para sa araw na vlog na ito, ating talakayin ng konting oras lang itong ating i-vlog sa ngayong hapon na ito. Ito nga ang ito ay isang napaka-importanting dalay o dadalhin ng isang motorista o driver. Kadalasan yung mga katulad sa akin na may single na motor. Ako natural pumapasada, nag-tricycle, kaya lagi akong may dalang number 1 yung license. Ito siya mga kayahay guys. Ito yung license ko. Yung resibo, binayaran ko ng pag-renew ko ng lisensya. At pangalawa, yung tinatawag natin na OR, official receipt ng pag-renew ngayong taon ito. Ito yung Xerox copy lamang. Official receipt, ito ang tinatawag na OR. Yung isa, yung certificate of registration, ito naman tinatawag na CR. Xerox copy lang ito guys. So ngayon nagdala akong authorization letter na nagsasaad ng aking record ng aking motor. Yan, galing sa LTO. Xerox din copy yan, Xerox copy din yan. At pirmado siya guys. The authority to use improvised temporary plate is extended until receipt of regular plate. So ayan siya guys. Ayan, pirmado siya guys ng taga LTO. So kaya nagdala ako ng authorization dahil yung plate number ng aking motor lost plate. Gumagawa na lang ako ng temporary plate. So kaya ako may dala ng authorization. Pwera nung OR at saka CR, dapat dala nyo yung inyong authorization letter galing sa LTO. Bakit guys importante yung authorization letter? Kasi wala tayong plate number, improvise kumbaga. So autorisado ako magpagawa ng improvise plate number. Kaya ayan, may authorization ako galing sa LTO at pirmado nila hanggang sa dumating yung regular plate number, which is yun na nga yung plate number na nasa lata, yung original na plate number. Tapos guys, yung license natin dapat renewed na siya, hindi siya expired. Kasi kapag expired, malaking multa yan. Ang penalty niyan siguro mga 3,000, 5,000, depende yon sa bagong, o kung may ordinansa na sila or batas na sila yung LTO na pinatupad, kung magkano na yung penalty na hindi mo dala yung lisensya mo at sinasabing not carried yung ORCR. Kung okay naman yung plate number ninyo, yung original lang plate number ninyo, hindi nyo na kailangan humingi ng inyong authorization letter. So yun guys, yung isa pang tutukuyin ko sa usapan natin ngayon sa vlog na ito, yun nga pala sa sa sinasabing kumukuha ng mga bagong motor ng sinasabing certification na dadalhin nyo guys. Hindi yun autorisado ng traffic enforcer, PNP, or lahat ng otoridad natin, authority, na hindi siya allowed para dalhin natin. So yun guys, kailangan natin ng maghintay kung kailan dadating yung ORCR na Xerox copy natin, o kung wala pa tayong na original plate number, pagawa tayo ng
authorization letter para makapagawa tayo ng temporary improvised plates. So yung certification guys, hindi yun allowed kasi kapag may certification lang kayo na pwede nang bumiyay, pwede nang bumiyay na sasabihin nyo na ipapakita nyo yung, hindi pwede yun, not allowed yun guys. Yun nga pala guys, certification lang yun, nagpatotoo na kumuha kayo ng motor sa kanila doon sa dealer ng motor. So yun guys, hindi yun allowed, malaking multa yun, kaya hindi nyo pa pwedeng i-BI. Maghintay lang kayo kung kailan nyo, o kaya i-follow up nyo yung inyong ORCR na Xerox copy. At syempre kung wala pang plate number, dapat hingi kayo ng authorization letter diretso na pirmado ng taga-LTO para nang sa ganun wala tayong aberya. So yun guys, yun lamang po ang ating pag-uusapan ngayon sa ating vlog. Simple lang po ito at napaka-importante natin na dadalihin yung ating lisensya, ORCR at authorization letter kung wala pa kayong plate number na issue na galing sa LTO. Ulitin ko guys, hindi po pwede yung certification na galing sa motorcycle dealer. Magantay lang po kayo o kaya i-follow up nyo, humingi kayo ng number doon sa authorized dealer na kinuhaan nyo ng motor na bago. So yan lamang po guys, napaka-importanting dapat dalhin ng isang motorista. Kahit siguro yung naka 4 wheels o mga SUV, alam nyo naman na dapat may lisensyado tayo. Nakikita nyo, napapansin nyo guys, pula dahil professional driver's license to. Nakikita nyo naman, professional po yan. Hindi yan non-proof. Ang non-proof guys na lisensya, not allowed din na bumiyay kung saan. Dapat may kasama kayo na yung mga professional. Dapat may OBR kayo na may lisensyang professional. Kahit nga po pala yung student permit, hindi po pwede, not allowed na magbiyayang solo. Dapat may OBR din kayo na professional driver's license ang hawak. So yun lamang guys. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, i-like niyo po itong video ko at mag-comment down below kayo kung may nakaligtaan pa ako. I-remind niyo po ako kung may nakaligtaan pa ako. At higit sa lahat, mag-subscribe po kayo at pindutin niyo naman ang bell notification para updated kayo lagi sa mga bago kong darating na videos. Yun lamang po guys. Maraming salamat sa inyong suporta at panonood. Thank you po and God bless.